nalulusaw o mamalahininga. Hindi nagbabago. Kahit na dulo at dulo na kayo, di ba? Marami yun, di ba? Nakuha nyo, kahit na walang anak yun. Yung iba talaga nagpapatuloy kasi nga, they kept on burning the relationship as a family, as a husband and wife. Amen po. Ngayon pupunta tayo sa ating Panginoon. Sa spiritual na tayo. Why keep on how to keep the fire burning? Paano po ito mananatili na maningas? Kasi po, ang dami na yung pagsubok na dumarating. Walang exempted sa atin. Kaya sinasamahan tayo ng Diyos eh. Amen? Okay. Nakanta na ba kayo? Amen. Okay. Ang sabi po rito, namin mga, Hebrews 12:29. Ito yung una. Kailangan po natin na on fire. On fire, ganun. Amen? Kasi nasa templo tayo ng Diyos. Kasi pag talagang pa yung problema ko dito, parang yung walang nagagawa Diyos sa atin. Okay? Pag nandito na kayo, keep the fire burning. Ibig sabihin, uy, nakita ko na yung pangalan ni Jesus Christ. Mag-umpisa na tayo. O ngayon, pagbuka natin sa gate, ay, hindi na kano kasi medyo malikabok na. Hindi ka aya-aya, di ba? Nandun pa kayo? Are you following? Nakasunod po tayo. Kaya dito, number 1, for our God is a consuming fire. Why? Sa 28, sinabi niya yan, bakit consuming fire? You must have a godly fear. Meron kang takot sa Diyos and reverent to God. Kasi, nagbabadya siya na siya yung ano yung consuming sa Tagalog yan? Nagpupugnaw? Namumugnaw. Ibig sabihin, nagpapadya ang Lord na kailangan meron tayong godly fear. Para yung we must keep on burning. How? Paano? Kasi kailangan meron tayong pagkatakot sa Kanya nung gumawa ng mga ayaw niya. Kaya yung mga kasalanan po, yung ayaw ng Lord, yung disobedience natin sa Kanya. Kaya yung iba, sila po ay dumarating yung tinatawag na panlalamig. Kasi po, nasusuway nila yung kalooban ng Lord. Tingnan po natin. Matthew chapter 3 verse 1. I did baptize you with water unto repentance, but he who is coming after me is mightier than I. Hindi ako karapat-dapat na magdala ng kanyang sandalya. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. Yung Holy Spirit, hindi lang Holy Spirit. Kailan may ningas. Amen? Kasi yung iba, may Holy Spirit nga, wala namang ningas. Kumusta na walang ningas. Wari, kayong pamilya, husband and wife. Ay, darling, para tumaan lang. Kasi nga, parang sa dami ng problema na nagtumaan, yung ningas ng kanilang pag-ibigan, kasi busy na sila sa kanilang ginagawa. Ito yung apo, dami ng trabaho. Dito tatrataan ko natin. Dapat, kahit na busy kayo, yung ningas ninyo sa pag-ibigan na siya tuloy-tuloy. Ganon din sa Diyos. Kaya sabi niya ni John the Baptist, ako magbabautismo sa inyo ng tubig, sa pamagitan ng pagsisisi. Sa mga Parisiyo yun, ang dami na pabagtay. Pero yung darating, kasunod ko to, hindi ako yung baptizer ng Holy Spirit. Yung kasunod ko, si Jesus Christ yan. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. Kaya pag nakatanggap ka na ng Holy Spirit, kailan pagningasin mo yan? Amen. Kasi maraming pagdadaanan yan eh. May sakit, may tiisin. Kaya yung iba, lumalag niya. Kaya tingnan mo, dami tayo wala. Bakit? Siyempre dumadaan po, iba-ibang kanyang problema. Pero pag ikaw ay mananampalataya na maningas, unahin mo kasi pansi keepers eh. Priority mo eh. Amen po, kasi marami talagang bagyo. Yung mga bagyo na darating sa ating buhay, may mga problema, tatandaan nyo yan. Hindi tayo sinted doon. Kahit nasa kanak sa Word of God, kahit napuspos ka ng Holy Spirit, talagang tatang ka doon.
Ang kailangan lang, pag puspos ka, nami-maintain mo. Oh, nasa isip ko siya una. Siya una. Kasi siya yung Diyos ko. Kasi pangalawa lang ako, yung mga loved ones ko, pangalawa lang career ko, yung pera, business, pangalawa lang yan. Oh, kahit na nagdadaan ako ng mga problema sa economic crisis, kahit ng bigas, 60 na. Oh, kahit yung 1,000 ko, kapraso na lang yung mabibili ko. Pero tuloy-tuloy pa rin ako. Bakit? Inananagaan ako ng pag-ibig ng Diyos eh. Yung Holy Spirit niya, pangako, nandun ako nakatingin eh. Hindi yung mga circumstances, hindi yung nararamdaman ko, hindi yung nakikita ko, kundi yung mga pangako ng Diyos ang aking nararamdaman. At yun ang nakikita ko. Kaya hindi mararating yung niya. Okay? We must keep on burning the fire. And everybody say amen. Because our God is a consuming fire. And He will baptize you with the Holy Ghost and with fire. Sabi mo siya, sabi ko, number 1 pa lang yan. Number 1 pa lang yan. O, 4 yan eh. Ibig sabihin, patik off na. Patik off na yung aeroplano. O, kaya tayo na yung sarili nyo. Amen po. Ano yung hita natin? Ihanda natin yung mga sarili natin na pugnawin ang Lord yung kailangan natin. Sunugin niya yung mga kasalanan at bisyo natin. Kaya consuming pa yan. Kaya pag pospos ka, magbabago ka talaga eh. Magbabago ka, pag matamlay ka sa Lord, talagang pasasayahin ka niya eh. Bibigyan ka talaga ng pag-asa eh. Amen. Hindi ka lulugo-lugo eh. Ano kay ba natin sa iba? O di ba? Lulugo-lugo sila. Pero dahil kasama ng Diyos, hindi ka lulugo-lugo. Amen. Smart ka talaga. Kaharapin yung mga problema kasi anak ka ng Diyos. Battle is not yours. Battle is for the Lord. Kasama ka niya kasi anak niya eh. Sinabi na Lord, I will be with you. Even to the end of this world. Kahit na wala ka na sa mundong ito. Amen. Natutulog ka lang, kapatid. Okay, ano pa? Hallelujah! You need to receive the Holy Spirit to build fire. Amen. Amen. Ano sabi sa Matthew 3:11 kanina? Nabasa ba natin? Di ba? Merong baptism pa. Merong mabaptize ng Holy Spirit para mananatili. Di ba nabaptize mo tayo ng tubig? Magpabautismo ka sa Diyos ng Holy Spirit. Kung may bautismado ka na, kailangan magpapakapuspos ka. Kapuspos ka. Ang dami kayong problema ngayon. Amen po? Napakaraming problema. Pag tumingin ka sa problema, naku, madi-discourage ka. Sa panahon natin ngayon, gabi-kabila, napag-aralan natin, pa-crisis. Yung crisis na yun. Crisis sa gobyerno, crisis sa economy, crisis sa pamilya, crisis sa sarili mo. Hindi mo kayang kontrolin na. Bakit? Confused na eh. Pero pag pospos ka ng Holy Spirit, hindi ka makukonfuse. Hindi ka makukonfuse. Amen? Talagang maliwanag yung blessing ng Lord sa iyo. At hindi ka niya pababayaan. Mararamdaman mo talaga. Tandaan nyo ba? Magpabaptize na tayo ha. Kailan? Unique. Ayan. Kailan matanggap mo rin. Libre yan. Yan ang pinakamagandang regalo ng Diyos. Kahit na mahirap ka, kahit na may karamdaman ka, kahit na mayaman ka, walang pipili ng Diyos, basta yung puso mo ay dalisay. Alam niyo ba yung pusong dalisay? Pusong dalisay. Kailangan niyo si dalisay? Probinsyano? Ngayon nasa Batang Quiapo na. Kita niyo? Nagpa-prosper yun. Bakit? Energetic eh. Business yun Business yun. Sa family, ganyan din. Dapat yung pamilya nyo, kahit ng iba-iba kayo ng pananaw sa buhay, kailangan yung digas ng Holy Spirit na doon sa pamilya. Amen. Kaya kahit na magkakaiba ng ano yan, abay, maintindihan mo siya. Amen. May pagpipili mo siya na darating ang panahon na maunawaan mo rin ako. Alam mo si Pastor Tia, pag pumunta ka sa office niya, hindi niyo ako maintindihan. Nakalagay ito eh. Sa English, you can't understand me now. But you can understand me later. Mayroon siya na po ko ba nun? Amen? Yun ang nakalagay doon sa pintuan.
Kaya hindi ko rin naintindihan siya ngayon. Yung mga iba lang, siguro 130%. Pero 70% intindi ko. Amen. Ibig sabihin, magka-rhyme kami. Pero yung 30%, molding ng Diyos sa Kanya at yung sarili. Amen. And, ganyan tayo. Huwag yung pagkikalaman na yung mga anak nyo, lalo na pag ako, paalala lang, alalayan lang natin sila. Amen. Ito ang nais ng Lord. Basta ang common denominator natin lahat, Word of God. Pag nag-boyfriend niya o nag-girlfriend niya ng undelivered, sabi ng Bible, wag kang magpatol sa mga hindi mananampalataya. Asan yung mga binata? Bakit tawa ba ng mga binata dito? Parang natatakot silang harapin yung katotohanan. So, iba mo, tinitiwala siya. Bakit? Inaapap natin yung mga makasalanan. Amen? May tiwala lang sa iba. Pero sa atin, sino ba tayo para hindi mong patawad? Amen po? At number 2. Second, to build fire, you need the wind. Kailangan mo raw yung hangin. Araw ng Pentecostes. And when the day of Pentecost was fully come, nagkaisa siya. They were all in one accord, in one place. And suddenly, there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. Pero cloven tongue of fire, tumapo sa bawat isa sa verse 4. And as the Spirit gave them the utterance, they speak in tongues. Amen po? They speak in tongues. Bakit po? Ito yung unang ng Lord Inaayos yung tongue. Kasi dyan lumalabas yung masama. Yung kinakain natin, ito dumi yan. Pero yung sakit ng kalooban ng nilalabas natin, yun ang masama. Kaya sabi ng Book of James, matalino raw yung nagkokontrol ng kanyang pananalita. Kailangan, pag tayo po ay nagsalita, medyo bantayan natin. Baka mamaya nakakasakit po tayo ng damdamin. Hindi tayo perfect, kaya mag-grow po tayo kasi may Holy Spirit po tayo. Hindi mo sinabi na gano'n yung ugali mo no, ay dapat iba na ngayon. Amen? Kasi every Sunday tayo nandito nagpupuri. Alam nga naman dati, isambot tayo yung mga dito ng mga kapatira na hindi nila yung pagkikisama nila na may ginbulang. Akala, yung ginbulang mo, alam nga isang buti pa rin. Maubos ng baga mo. Amen? Nung sa Lord ka na, ay kailangan meron na tayong kinakabahan na tayo. Panginoon, nakapantay ka. Parang may mga mata, pag uminom pa, maubos ang baga ko. Di ba? Maubos ang pag-Lord? Hindi na natin. Nandiyan pa ba kayo? Kaya nga, bakit win? Bakit win? Kasi matindi ang win Hindi mo alam kung saan galing yan. Hindi mo alam kung saan galing yan, dumarating na lang. Amen po, yung hagibis niyan, di ba may hagibis dati? Meron sila hagibis Talagang pagka nandiyan na yung mga macho na hagibis na gano'n, talagang ang dami silang fans Amen po, panahon ko yun, may mga sombrero, kanya-kanya selection. Di ba, hagibis? Dapat ganun tayo Amen? Kahit na may edad na tayo, macho pa rin tayo sa harapan ng Lord. Hindi ka na macho sa mundo ito. Sa harapan na lang ng Lord. Kailan na pagbabalagin tayo ng Lord. Amen po? Amen. Diyan pa ba kayo? Amen. Nakakangiti ba pa kayo? Amen. Pangalawa pa lang yan. Kailangan mo yung Kasi, to build the fire, you need the wind. Tingnan nyo, pag nahuuling kayo. Di ba pinapaypayan nyo? You need the wind para yung baga ay lumabas. Kung hindi mo papaypayan yun, bakit wala kang baga ngayon? See? Ano ibig sabihin? Kailangan mo talaga yung ng Panginoon Yung gabay, yung kapuspusan. Para gabayan ka sa tama, sa katotohanan, at para titibay ang iyong pananampalataya. Para titindig ka sa mga problema. Amen? Amen. Yung sinabi ng awit na talagang I can stand on the mountain.
So, akala nakakatayo ako sa mga bundok na mga problema. Bakit po? Kasama natin ang Diyos, ha? Push ka! Kaya kahit na anong karamdaman, kahit na anong economic crisis, kahit na yung mga bigas magiging 70, 80, 90, meron kang pambili. Makaan! Pero kahit naman kumakain eh. Reklamo ng reklamo eh. Placard ng placard eh. Pero may pambili ng kilo ng bigas. Kasi kailangan niyang kumain. Ganong kabuti ang Diyos. Amen. Amen? Kaya ang pagkakalba na lang natin, alam natin yung sekreto ng pagkakalba. Amen. Amen? Magaan. Kasi pag tinimbang ka, ngunit kulang, ay mahirap. Dapat yung timbangan ng Diyos sa'yo, sapat. Di ba? Yung ko, sakto. Para hindi ka naman diabetes, palitan ko. Di ba? Sa susunod, kupita na lang yan. Kasi wala na. Kahit na inibili ng Jollibee yan, papasko dyan. Kung ba yan, pwede pa pineapple, kahit na magtatagdag yan. Amen? Amen. Walang pineapple, yung iced tea na lang. Matamis din yun. Nakaiba lang yun, may carbonic acid, yung matindi yung what? Yung soft drink. Nag-lessen lang ng konti. Amen? Ganun na. Yung lifestyle ng tao, kahit na mahirap ang buhay, gusto nyo pa na mabuhay ng matagal. Bakit? Ay, nakakatuwa sa mundo ito, ha? Amen po? Makakita ka lang ng fireworks, hindi mo natin yung ano mo, problema mo eh. Amen? Oh, basta mainit sa labas, punta ka na sa summer, sipon-sipon ka lang, wala ka naman pera, pero naaanuan ka eh. Kasi nga, maganda ang mundong ito. Ha? Convenient ang mundong ito. Kaya, you build the fire. Kanina, kailangan on fire ka. Ngayon, kailangan i-build up mo yung fire para yung dingas ay tuloy-tuloy. Sa pag-asawa, build up. Pag nakasimangot si Mrs. o si Mr., ay, darling. Ganun lang. Ganun lang. Kung ayaw mo magsalita. Ganun lang. Amen, mamaya ngingiti na yan, magluluto na yan. Amen, hindi na kayo magkatalikod sa kama niya. Kasi yung sigla at init nyo sa pagmamahalan ay manong balik dahil gano'n. Amen. Hindi nyo kaya yan. Pag sarili nyo lang, wala. Sa una lang yan. Sa susunod, pag nakakita si Mr. ng si Mrs., walang sintin dito sa tukso. Ha? Amen? Amen. Diyan pa ba kayo? Sino malapit sa tukso rito? Diba? May mga malalapit sa tukso rito, pero huwag mong patulan na. Lalo na pagkalingkod ka ng Diyos. Second yun. Then they appeared. Okay na. Okay na, sinabi ko na yan. Wind is moving air. It's easy to build fire if there is a wind. The Holy Spirit is more of an us for us to be on fire or revival. Diba, pag nagpapaga ka kanina yun, tinapay pa yan. Kailan ma-revive ka lagi? Kahit nang dami ng pinagdadaanan sa buhay na to, problema sa tuition fee, problema sa record, kasi ang mamahal na ng bayarin. Kunti ang sweldo. Amen? Mahal ang mga pabayarin. Mahal ang grocery, basic needs. Kaya pagdating mo sa bahay, lutay-tay ka na naman. Lutay-tay ka na naman, punta ka sa trabaho. Lutay-tay ka talaga sa trabaho kasi mabigat eh. Amen? Kulang eh. Sino ba masaya doon? Wala. Pero pag may Holy Spirit, hindi ka babayaan ng Diyos. May paraan ng Diyos para matagtagan niya sa'yo. Amen? Madadagdagan yung income mo. Pagkasya-kasyahin ng Lord yan, kahit na sa akala mo hindi kasya, ang Diyos magpapakasya. Amen. Tapat ka lang, sinabi ng Lord eh. Pupunuin ko ang inyong impakan. I will pour you out a blessing that your home shall be enough to receive it. Pag Diyos ang nagsalita, tutungtungan mo na, you must stand. Kasi Diyos siya eh. God is not a man that he should lie. He is God. He never change. Pangako niya yan. Nakatali siya dyan sa kanyang salita, sa pangako ng Diyos. Kaya pag sinabi mo, napapagpalain ka kahit anong bagyo at kumusta na dumating, ay, pinti mo dahil yung Holy Spirit, grabe. Greater is He that is in you, and He that is in the Word. Kahit na problema, kahit na digmaan, kahit na paminsa ko na yan, problema, virus,
Greater is He that is in you. Because God is with you. O sa mundong ito, may solusyon yan. May gagawin ng pamahalaan yan. Pero higit pa doon, ang managagawa yung Diyos lang. Amen. Amen? Amen. Ako, palakpan yan. Kung malingat sa pagkakas, hallelujah, praise the Lord! Kailangan mag-fight pa natin at pag sinabing revive, buhay. Nakita ka na ng revive na i-revive eh. May Holy Spirit ka na. Bro, hindi naman yung talagang talaga pospos ang iyo. Ano sabi ng Book of Proverbs yan eh. Ano yung abi ang word yung Book of Proverbs? Mahilo. Mahalo? A proud heart and? Apat yun. Basahin nyo na lang. Ayun niya. Amen po. Okay. Number 3. No, you must be tired. There must be a will. Number 3. To keep the fire. Keep, hindi assist, yung ano to, abo. Ash. There to keep the fire, keep the ash out. Diba? Diba pag kayo ay nag-ihaw, pag marami ng abo, diba tinatanggal nyo yun para lumabas yung apoy. Ask po ito. Ephesians 5:3-4 pa, fornication, and all uncleanness, covetousness. Nagawa na naman yan. Name among you as is fitting for sins. Hindi ka nagpit dyan, mga banan. Huwag mo nang gagawin ito. Amen? Bakit? Mawawala yung ningas. Pangalawa, karumihan. Ang mga pagbibiro, nasaktan, ay biro lang. Pulis? Grinjo. Yung grinjo, alam nyo na yun. Dami grinjo kayo, kasi kayo, hanggat mari, iwasan natin. Dahil spiritual, sa to. Pwede tayo mag-joke. Pwede naman, pero yung hindi nakakasakit ng tantabi sa iba. Amen? Mag-joke tayo in general. Minsan mag-joke ako sa inyo, meron akong ginawang kwento dyan sa joke na yan. Pero tayo, ibang araw na lang, galing ng Bagyo yan. O galing ng Bagyo, pupunta ng Luneta yan. Tapos, dapat pinagalingan. Kasi mahilig ako gumawa ng kwento noon, kaya nawala na. Pero ibabalik ko, kasi sa katatawanan lang. Papaguhin lang natin yung green, gawin na natin red. Ibig sabihin, yung red, ano yan, para sa Lord yan. Amen po? Yung green sa tao yan, pag sinabi, green, green grass of hope. May awit na ganun eh. Wala na tayo dyan, Fully stalking, yung mawalang kapulang kwentang, abuti ka na lasto sa madaling araw. Nor cause gisting, ito yung mabiro, which are not fitting, but rather, giving of time. Yan ang gagawin natin. Kaya pag sumunod yan, yung 5, may 5 yan eh. Pwede mong i-click. Ang gawin na lang natin, magpuri, sumampa, at umawit sa mga makalangit na awitin. Yan o. Hindi, ano na yun? Tuloy-tuloy na yan. Hayaan mo na. Okay? Tapos na muna natin gawin yan. Kasi hindi na bagay. Kasi binago ka na ni Kristo, puspos ka na ng Holy Spirit. Jesus Christ sanctified us. Pinapanang tayo. Kung tinanggap natin ang Lord, naging anak tayo ng Diyos, kaya nagpapaptize tayo ng tubig kasi para may relationship tayo sa Kanya. Amen po. Ay, puspos tayo ng Holy Spirit. Ako, walang puwang. Walang puwang ang gawa ng demonyo. Walang puwang ang gawa ng laman. Walang puwang yung sarili mong will. Yung will ng Lord ang nasusunod mo. Kayo masaya ka. Amen? Masaya kayo talaga. Kahit na mahirap ang buhay, sabi lang, lagi sa balita, ang ating sibuyas, ang litso ngayon, kikiluin na lang. Hindi na per-piraso. Sa susunod po yan, kinikilo ng ito. Hindi pa kayo. Dati per-piraso yan. Mula nung bata tayo, ano yan, 5-5 yan eh. Nakutan nyo ba yung itlog ko? 5-5?
Pupunta ako doon sa dulo ko na may sari-sari store. Bilhin ko ako, meron pa akong sukli. Pag wala siyang barya, bigyan ako ng Candy Mix. Yung Candy Mix. Yung isang 5 Candy Mix yun. Yung parang kulay victory, na green. Oo, kaya tuwang-tuwa ako kahit na mahirap ang buhay namin, tuwang-tuwa ako eh. Bakit? May sukli akong candy. Pag wala siya ng mga sintimo, tingin ko, ngayon, di naman tutuwa yung iba eh. Pag inuutusan. Bakit? Ako, di walang gana. Ito yung mga gumagawa. Yung una, win. Ano yung number 3? To keep the fire, keep the ashes out. Yung abo. Galing para lumabas. Ito yung mga abo natin. Yan yung mga abo. Outburst of wrath. Alam mo yung outburst of wrath? Dahil sa mga talagang pinagdadaanan ng tao, wala nang kontrol. Puntin, kalit niya, kahit na yung pusa kasama. Pagdating niya sa pamilya, galing sa trabaho, pati yung misis niya, pati yung mga anak, kasama. Nakakita ka ng gano'n? Lahat kasama na. Pero pag nagpapagpos-pos ka, nakakaya kayo lang. Kontrol. O pag nagdadaya, may pagkakataon naman daya, uy, hindi naman daya ito kasi wala naman. Understandable yun. Ano naman understandable? Amen? Pero hindi lagi. Kasi baka pagdating sa paghukom, alam mo naman yung timbangan ng Lord eh. Kaya nga yung batas natin, di ba nakatrain yung batas? Kaya ganyan yung kanilang insignia, yung kanilang emblem. Di ba? Kaya nakapitin yun, ibig sabihin, pag tinignan niya, uy, mas matimbang yung righteousness. Ay, absuelto yan. Amen? Pero pag sinabi ng judge, uy, ang timbang ng mga kasama nito. Basahan. Depende sa timbang kung ilang kilo. Ito, perpetua. Ito, martelito, 40 years. Di ba may kanya-kanya sentensya? Kasi base sa timbangan. And everybody say amen. Amen. Kaya ganun din ang Lord. Amen po? Hindi na magpipiling ang Lord. Ikaw na kapiling, alam mo na, saan ka pupunta? Iba sa langit, iba dito. And everybody say amen. Yung mga hindi nananalig kay Kristo, wala ko lang yan. Alam na nila yung isip nila, ay nandito mas masarap kay El. Wala na sila magagawa nun eh. Doon talagang direksyon eh. Kasi may instruction ng Lord. Mayroon ng patayan ng Lord ng judgment sa lahat ng kanyang nilala. Mayroon na siyang patayan. Nung wala doon sa Old Testament, sa kanila lang yun. Pero sa New Testament, dumating na. Tinubos niya na lahat. Kaya hanggang sa kamatayan, tinanggap niya. Amen? Hanggang sa cross. Para pagdating ng paghatol, mayroon ng batayan ng Diyos. Saan tayo matitigas ang ulo? Saan? Saan yung mga tupa? Amen. May batayan ng Diyos eh. Alam mo na kung matigas ang ulo mo. Okay? Diyan na yan. Anything that quenches the Holy Spirit, like pride, sin, unbelief, mga bisyo, mga pita, is as and as must be taken out. Mga apo yan na dapat tanggalin sa buhay natin yan. Yung mga bisyo, kasalanan mali, kasalanan malaki, parang yung saan, parang yun. Amen po? Ito ayaw namin. Parang kang hindi naniniwala sa Kanya. Humingi ka sa Kanya. Pag wala pa, Lord. Persistency. Luke chapter 18 verse 1. Ano sabi ron? God mandated us to pray always and not to faint. Men ought to pray always. Men and women. All human beings that God created. Men ought to pray and not to faint. Huwag kang magtinawa. Basta manalangin ka lang. Lord, tulungan mo ba ako? Hindi ko kaya to. Magpuspos ka ng Holy Spirit. Pray.
Ano tayo ngayon? Birthday ni kumpare mo. Uy, pre! Pasensya ka na. Kasi naubos ng baga ko. Pero pinagaling ako ng Lord. Dapat magpatutuwa na. Pinagaling ako ng Lord. Alam nyo naman doon, meron akong pulong TV noon, di ba? Iniwasan nyo pa ako. Ngayon wala na ako, di ba? Dapat magpatutuwa na. Huwag mo na sila pagpapatunaw. Isa sa mga paraan para yung abo ay mawala. Kailangan huwag kong patulan ng kawan ng demonyo. Amen? Ang kawan ng demonyo, ano sabi ng Bible? Resist the devil, and the devil will flee from you. Pag may kasalanan, in the name of Jesus. Ang puti, masura, di ba? Ang balbo. Sama mo yung mga anak mo. May tripping ka, may tripping ako. Gusto ko makita yung bahay. Pupunta na sa harap, ay wala si Pastora eh. Ay kamusama mo yung anak mo, diyan kayo sa likod. Amen? Maraming tukso. Ay, kala nyo. Amen? Kaya walang isipit dito ha, mga preacher. Hindi ka po muna, tataas ka ng kamay at kuspus ka noon, isipit ka na sa doktor. Habang buhay ka, hindi ka isipit yan. Papasok na yung kasalanan, puspus ka na mo, papatulan mo. Ipuspus ka na, alam mo na dapat mong gawin eh. Yung pag pinapatulan, ano ibig sabihin? Tinitisting. Tinitisting. Ano sabi ng Lord? God, tell the Lord your God. Huwag mo tuksuhin ang iyong Diyos. Tinutukso ka ng iba. Di ba, mga estudyante? Wala na estudyante rito. Nasa sila. Number 4. Nagibasa? We stay on fire, add more fire. Diba? Kailangan, paano ka magkaroon ng mga firewood? Okay, tingnan natin. Book of Proverbs, where there is no war, the fire goes out. And where there is no temper, strife. Ano ibig sabihin? Pag wala na raw kahoy, ay syempre, di mo nilagyan ng uling eh. Di mawawala. Ay yung mga pampawala ng uling sa spiritual. Nandun yung kasalanan. O di, ano na naman? At kung asal tao ng walang chismoso yan. Ay, walang division. Apa ba? And where there is no temper, stone. Ano ibig sabihin? Iwasan mo yan. Para tuloy-tuloy. Maglagay ka ng wood, iwasan mo yung gossip. Iwasan mo yung division. Amen? Kasi dyan lang bumula. Kahit sa church, kahit sa pamahalaan, may division ngayon na. Di ba? Yung magbabanta ang military takeover, hindi ka alam. Dapat ano kayo sa nangyayari sa mundo natin? Yung giyera sa Israel. Lalo mo ba ano? Yung viruses, minamagnify. Talagang hindi mo maiwasan yan. All over the world, ang inflation rate tumataas. Kahit na mayayamang bansa. Bakit po? Tumadami ang tao eh. Tumadami ang demand. Kumukunti ang production. That is the law of economy. Amen? The law of reaping and sowing. Amen po? Ano yan? Yan yung batas niyan. Kaya pag maraming kumakain, kukunti ang supply, magugutom. Amen po? Magkakaroon ng scarcity of resources. Ini-example ko yan sa preaching ko. Para mabusog tayo, wala yung kayo yung membro ng pamilya, yung 5, 8 rin, busog kayo. Ngayon, dahil mahirap na ang demand, mahirap na ang supply, lilitan ngayon yung pizza, di ba? Nililitan ngayon. Amen po? Para hindi maramdaman yung pagtaas. Pero, yung kapag kain mo, mararamdaman mo. Pero pag pustos ka, kahit na gano'n, ang Diyos ang mag-fill up sa'yo. Amen. Yun ang pagkakayaman natin. Amen.
Kaya nga iba ang anak ng Diyos. Iba ang anak ng liwanag kaysa anak ng dilim. Mayroon talagang identity. And everybody say amen. Amen. Ang tindi na ng problema kayo, kaya pa ako eh. May nararamdaman pa, nakangiti pa eh. Ala na ang pera eh. Hindi mo ano ka. Hindi mo. Tingnan yun, niyala tayo sa sarili niya. Amen. Bakit malulungkot yung iba? Hindi mo naman kasi malata sa buong mundo na wala kang pera. Malalo na paawa sa'yo yun. Instead na, bubuni ka pa. Bubuni ka pa. Kawawa naman. Sabi nga ng kawawa, hindi naman nakabot. Naawa ka sa isang tao. Kung wala kang mayabot, pag-pray mo. Kahit hindi man na ng palataya yan. Lalo na pag mananampalataya. Amen po? Kaya yung init at sigla talaga, how to have more firewood. Ayan. Ha? Ayan. Tingnan natin. Some firewoods like ito. Ito ang ingredients yan. Prayer! Nagkita ba kayo? Amen. Amen. Tayo dyan. God's word. Nagbabasa ba kayo? Amen. Sino nagbasa kaya? Ba't nag-ibig kayo? Siyempre, si Lord na nakakala. Amen. Hindi naman kailangan tayo magkita yan, si Lord nakakala. Basta. Sino nagpapasting? Ilang taon ka na? Isang minute, hindi ka pa lang nabigyan ng... Kaya ang dami mong sakit eh. Bakit? Gusto ng Lord mapahinga yung... Testing. Ang dami ng mga toxic yan eh. Amen po? Ang mga great men, nagpapasting yan. Kasi, nagpapano lang, isip yan. Nagpapaliwanag. Okay? Involvement. Saan kayo may involve? Sa masama? Sa lunso eh. Involved ka sa gawain. Kaya pag sa Lord, always, yes. Pag sa demonyo, always, no. Sometimes, yes. Sometimes lang naman. Siyempre naman, meron perfect. Ay, ito yung iba ha. Sometimes lang si Lord ang nakakala. Sana hindi ka natakdan ng Lord. O sometimes. Sometimes, hallelujah. Sometimes, praise the Lord. All the time, hallelujah. Amen. Lord, kahit na may mga bagyo, hallelujah pa rin. Meron kaming problema na relationship, ay hallelujah pa rin. Meron kaming pinagdadaanan sa pamilya, hallelujah. Ngayon, medyo dumarating yung pagsubok. Kami kadali. Yung mga anak natin, ipunin natin. Mag-devotion tayo. Anong problema mo, bakit lumalayo ka sa akin? Dapat ganun, may meeting kayo sa pamilya. Amen. Ginagawa niyo ba yan? Amen. Amen. Ha? Amen. Dapat may meeting kayo sa pamilya. Bakit po? Lalo na yung mga iba-iba. Akala mo magkakasama kayo sa bahay. Pero mararamdaman mo, bakit? Di po ba? Mararamdaman, malayo si Juana. Si Juana. Malapit si Pedro sa akin, di ba? Parang gano'n eh. Si Danica, malayo na rin sa akin. Siguro dapat gano'n tayo, may pinagtataanan. Dapat close pa rin tayo sa mga anak natin. Amen. Kumusta ka? Ano pangalan mo? Yung pala may pinagtataanan na. Amen? Hindi siya sinagot. O kaya mayroon na siyang boyfriend, girlfriend. Nagkaroon sila ng problema, away, nagselos. Nakuha nyo? Kung tayo ay gano'n din sila. May mundo rin sila. Gano'n. Bagay natin alam, pinagdaanan na natin eh. Dapat marunong ka na mag-advise. Kasi puspos ka ng Holy Spirit. Ayaw mo nang dadaanan yung pinagdaanan mo. Maaaring dadaanan nila, pero may word of God na. Meron na silang wisdom. Meron na silang karunungan na nagmumula sa Lord. Kasi nga, na-advisean mo na sila. Amen po?
Ano ba? Hindi lang pera yan, ha? Giving time to the Lord. Pag sinabing time to the Lord, ay iba po yan. May panahon kang manalangin. May panahon kang makipag-fellowshipping. May panahon ka sa giving. Amen? Oo. Oh. Kung giving time to the Lord, giving your talent to the Lord, giving your substance to the Lord. May portion yung Lord dyan. Pagdating sa pera, 10% siya. Yung 90% sa'yo. Bigyan mo ng offering na 5% ako. O touch an offering para sigurado na, hindi mo na mapagnanakawan ng Diyos. O yung talent mo, bakit ka may talent na ganyan? O, tinigyan mo Lord dyan, gamitin mo, you must exercise, you must value the talent that God has given you. You must value the time, because take time of the clock is for one thing, not back one thing. Anytime, rapture will take place. And everybody say, kailangan masigla yung ating pananampalataya. Kasi ang kukunin ng Lord ay yung mga maningas, masigla ang kanilang pananampalataya. Hinihintay yung pagbabalik ng ating Panginoon. Amen po? O hindi niya kukunin yung mga malahininga. O, matatakot yun sa pagbabalik ng Lord. Yung ubong pa nga yun, natatakot ka na eh. Amen po? Eh lalo na yung pagbabalik ng Lord. Ang lahat ng tawa, lulun. Grabe po yun. Oo, kaya pala magpakatapang ka. Ibig sabihin, magpakatapang ka na harapin yung mga pagsubok sa buhay. Yung mga pangit na bagay, talagang titirisin mo yan. Ika-cast out mo yan. Lalo na sa demonyo galing yan. Huwag mo entertaining yan. I mean po, pagtaraya mo, entertain yan. Pagsisinungaling mo. And then, kubitosness mo. Nandun naman natin eh. Yung gawa ng laman, nandun lahat. Yung gawa ng Holy Spirit. Yung fruit of the Holy Spirit, yun yung susundan natin. Love, joy, peace, temperance, long suffering, meekness, faith. Diba? Ang good, siyam yun. Pero yung laman, ang dami. Hindi lang siyam. Ang dami. 21 yan. Marumuro pa. Pag na-exercise mo yun, tapos yung gift of the Holy Spirit, nasa iyo, tumutong-tong pa sa planetang ito na nandun at nagumpay. Amen? Amen. Mas matindi yung pangako ng Diyos sa iyo. Mararamdaman mo talaga. Hindi mo mararamdaman ang kahirapan. Ewan ko kung nararamdaman nyo, pero ako, may tumarating, kasi hindi ko napansin. Amen? Siyempre, tao lang tayo eh. Amen po. Pag may sakit ka, kahit na preacher ka, pastor ka, may ininda ka, huwag mo sabihin na superman ka. Walang superman dito. Amen po? Reality to, pag may sakit ka, tawagin mo Diyos. Amen? Magpahambol ka sa Kanya, Panginoon. Ano kaya nakain ko? Sumobra yata ako nakasukan ng 5 kutsara. Di ba? Yung 5 kutsara, yung pagsama-sama ko yung chocolate, yung meron na wala ng Pasko, ganyan. Hallelujah! Ang dami kang cake. Ang gaganda ng cake mo. Dami kang mga photos siguro. Ang dami na yun. Tapos tinikpan ko lahat. Hallelujah! Praise the Lord. Tapos hindi ka nag-maintain. Maintenance. Ayan. Bakit maraming tusok-tusok na sa bako? Diba? Sobra na, diba? Bakit kinakabahan na ako? Bakit kinakapos ako ng ina? Yung pala sumobra. Tatandaan nyo, pag maraming yung mag-festival na yan. Pero konsekwensya, kaya magpasit kayo. Kahit napapana, pag nabibigla na lang tayo. Ay! Kasi na nabigla ka. Amen? Pero kahit hindi ka nabibigla, nagbubura ka, wala ka pa kasi sa Lord. Amen? Pero pag-pray mo, kahit na nabibigla ka na, ay, iulog ko na yung pilaw. Ay, iulog ko na. Ano yun? Mali-mali. Wala na tayo kasi puspos na tayo. Amen. Matibay na tayo. Huwag yun ang entertaining yun. Wala lalo kayo sakit na nararamdaman. Lord, tulungan pa ako. Healed na ako in Jesus' name. Dapat ganun po tayo. Amen po? Amen. Oo. Lord, wala na akong pera. Dapat ganun tayo. Sino walang pera? O walang taas? Mayroon ganyan. Kailan kulang? Amen. Amen. Dapat tayo may pera. Kailan kulang? Amen. Amen po? Amen. Ano karating ka nito na wala kang pamasahe? Pero, kailan kulang. Yung iba naman, mayroon na, kulang pa. Nakakita na kayo na gano'n? Mayroon na, kulang pa. Ang tawag ko doon, dissatisfaction.
Pag nasa Lord ka, Lord will satisfy us. Amen. Kung dito ka, pinapasalamatan mo, Lord, lagi. Lord, salamat po. Nakaraos ako. Yung utang ko, tunti. Napabayaran ko. Hindi mabigat sa akin. Ang dami kayo, dapat ipagpasalamat sa Diyos. Amen? O, yung mga naglalagasan ng buhok. O, kasama ko noon. Salamat ako kayo Lord eh. O, kahit na paano, tumutupo eh. Hindi! Tingnan dito, tumutupo si Brother Dito eh. Siyempre, hindi ako magpatubo dyan, dito pa ba? Kaya siyempre, open venture lang tayo pa. Pilipino tayo, si Tisha, pagkakit siya, ano na, nagano na siya eh. Tawag, may tawag, ha? Hindi, parang si Moses na eh. Di ba? Parang, di ba, yung babalat, di ba? Pagkakabay, hindi na ako panitigo, di ba? Hindi, yung mga okay, lagi pa sa panitigo ka. Kaya giniginawa na, pinagpalpa. Walang problema po yun. Ang malaga, pospos ka ng banal na Holy Spirit. Amen. Amen? Hindi dahil sa tsura ko. Intindi? Kasi siyempre, di lang Kristiyano, kaaya-aya naman. Kaaya-aya naman. Una, kahit hindi naman ganda yung kahit hindi naman, walang bago. Diba? Pero kahit na paano, mabago tayo. Amen? Alam mo naman na nagpipre tayo, nakatakit na ito, Hindi pwede yun. Ha? Kailangan siyempre, ano natin yung, kasi kasama yun eh, sa holy living. Amen po? May nakita ko, galing mag-preach eh, walang chinilas eh. Yung mga sila magsalita, walang chinilas kasi gusto nila guardian kapatid. Yung pang nila, wala nang magagawa yun ang dumapo na espiritu sa kanila eh. Amen po? Tapu-tapuan yan na. Kaya pag natapuan ka ng ibang espiritu, pero pag ikaw sa Holy Spirit ka, abay, amen, tapos pospos ka, kitang-kita mo yung gawa ng kawan eh. Kitang-kita mo yung gawa ng laban eh. Kitang-kita mo yung gawa ng mundo ito eh. Kitang-kita mo kung saan ka kakampi. Sa Diyos ka ba? O sa dilim? Liwanag, dilim. Alam mo na, punta sa dilim. Maraming gawa ng kadiliman. Demonyo, mundo ito. Yung sarili natin, kita sumusunod. At saka yung last, yung pita. Pita ng laman, pita ng mata. Pride of? Ay, hindi nyo ba alam na tayo may pride? Oo. Bakit? Nakarinig ka. Ako, kung nakarinig ako, impulsive ako. Tumatayo, pero nagsusubside. Hindi tumatayo, talagang wala ng control. Ay ko pa yun, nandun na sa kama. Ay, ang tanda mo na. Gusto mo kailangan, kalmado na. Amen. Amen? Kaya mga matatanda. Kaya tayo mga kabayitan. Easy na lang. Amen. Tignan mo ako, easy yan. Sabi nila, hindi siya parang ano na. Parang relax lang yun. Pero nakapagmatanda ko. Amen? Pwede pa pagkaahin mo. Yung pa'y arrive, di ba? Nasa Lord na tayo. Wala na tayong arrive. Ang arrive na natin, humbleness and humility. Amen? Bakit? Tinawag mo na tayo ng Lord eh.